Magandang araw! Ako po si Jennifer Salenga at welcome sa Sari-Saring Success, ang programang maghahatid sa inyo ng sari-saring kwento ng tagumpay at inspirasyon mula sa mga negosyante ng Central Luzon. Samahan niyo po ako sa pagtuklas ng mga sikreto at diskarte sa likod ng mga matagumpay na negosyo. Kilala ang bayan ng Bacolor sa Pampanga sa kanilang mayamang kasaysayan at kultura. Minsan itong nalubog sa lahar nang pumutok ang Mount Pinatubo noong 1991. Ngunit matapos ang mahigit 3 dekada, kitang-kita na ang pag-usbong nito. Sa katunayan, maraming magagandang lugar na maaring pasyalan dito. Tulad na lamang ng isang hidden gem na matatagpuan sa Barangay San Vicente. Maika, Jen Salenga po. Welcome po sa Nuwan, ma'am. Oh yes, ang ganda! Mm. Ito po ang Nuwan Farm and Resort na matatagpuan dito sa San Vicente, Bacolor, Pampanga. Kwentuhan mo kami, bakit Nuwan ang pangalan ng resort na ito? Actually, yung Nuwan is a Pampangan word, which means blessed. Blessed. Oo. Oh, okay. So, kung alam niyo po yung yung salita sa Kapampangan or yung prayer dun sa rosary na Nuwan ka kareng sablang babay. Okay, so ang dapat palang pronunciation is Yes. Nuwan. Nuwan. Okay, hindi siya Nuwan. So, Nuwan. Nuwan. Kaya din siya napili ng owners na ipangalan sa business nila yung Nuwan. Nuwan. Kasi nung time na bilhin po nila tong property, para sa kanila, big blessing. Blessing. Oo. Ano ba yung gamit nitong, ito ba ay bakanting lupa lang? O paano yung storya bago siya naging resort? Oo. Yun ma'am, bago siya naging resort, ang balak talaga ng owners po dito, yun nga po yung parang maging rest house lang siya. Tapos yun po, nag-umpisa po siya dun sa 3 rooms lang. Yeah. And then, nagkaroon siya ng isang private villa po. I mean, private pool. Yeah. So hanggang sa, yun nga po, nagkaroon sila ng event dito na po sa social media, and then yung mga friends, and then yung mga yung mga malapit po dito na nakita po na akala nila open siya for public. So maraming nag-ask kung bang pwede ba siyang i-rent, gano'n. Hanggang sa dumating po yung time na maisipan na din. Na-convince na sila. Yes, na-convince sila, boss, na i-open siya in public noong September 2017 po. So, from 3 rooms, naging na kami, 13 po na rooms na sa ngayon. Wow. Yun na po So from family rest house, naging na siyang family business. Yes, tama po. Ang mag-asawang sina Eduardo Chua at tubong Bacolor na si Lilet Chua ang nagmamay-ari ng Nuwan Farm and Resort. May lawak itong 1.3 hectares. Mula nang buksan ito sa publiko, pinalaki at mas pinaganda pa ang lugar upang maging home away from home sa kanilang guests. Ma'am Maika, very excited akong makita yung mga villas at yung mga pool. So, tara, itour mo kami sa Nuwan Farm and Resort. Sige po. Bungad pa lang, malawak na driveway na punong-puno ng halaman ang makikita na very relaxing sa paningin. Makikita rin agad dito ang malaking playground na ito na tiyak na may enjoy ng mga chikiting. Konting hakbang pa, sasalubong naman sa inyo ang napakalawak na pool na ito. May 2 common pool ang Nuwan na napapaligiran ng magagandang tanawin. Perfect para mag-enjoy at magpahinga. Pero kung gusto nyo naman ng pool all for yourself, may mga villa dito na may private pool. Nandito tayo ngayon sa isa sa pinakabagong villa dito sa Nuwan Farm. Anong tawag dito sa villa na ito? Villa Margaha naman po. Margaha. Actually, si Villa Margaha, ma'am, inspired siya sa American. Oo, this is an American design. Design po. Sige, tara, pasok tayo.
So pagpasok mo, meron ng pool. Yes, So ito ma'am. meron siyang sariling pool Pool pala. po, yes. Oo. Opo. Wow, ang ganda! Napaka-sleek and modern Tama. yung design. Mm. Sino ba yung pumilit ng konsepto dito sa particular na villa na ito? Actually, yung pumili ng konsepto nitong sa villa na to, si boss lang din, yung owner po mismo. Actually, yung concept niya sa mga villas po namin dito siya nuwan, Iba-iba? iba-iba. Okay. Kasi ang target po namin dyan yung, kumbaga, pag nag-check-in ka sa isang villa, sa next booking mo, parang ma-feel mo na naman na iba siya. Ganon, parang wala ka sa nuwan. Ganon. Yeah, para iba-ibang experience. Yes. Iba-ibang interior, no? Mm. Tingnan mo yung mga lights nila, napaka-sleek, no? Tama. Very, sa term ng mga kabataan ngayon, is very aesthetic, no? Nasa 8 packs ang maaring ma-accommodate dito sa Villa Margaha. Pwede ka nang mag-overnight dito sa halagang 12,500 pesos. May villa din sila na country at Japan-inspired na very cozy at spacious. For small group naman, meron din silang villa na good for 4 at ang kanilang pinakamalaking villa kaya mag-accommodate ng hanggang 40 packs. Siyempre, hindi kumpleto ang pag-unwind kung walang masarap na pagkain. Pero worry no more dahil dito mismo sa loob ng resort matatagpuan ang Nuwan Cafe. Dito marami mapagpipilian from breakfast, lunch, snacks tulad ng pasta at pizza. Meron ding cold drinks and dessert for your sweet tooth. At ang ambience at interior, very Instagrammable. Kaya ang dining experience dito sa Nuwan Cafe, tiyak na magiging highlight ng inyong relaxing getaway. Yung food okay, masarap. 10 over 10. Tsaka yung lalo yung coffee. Tiga Mexico pa kami, so babalikan namin talaga. Because The food. Tsaka yung place din. Ang calm niya, pero at the same time po, suit niya po yung environment po. It's good po. Relaxing. Aesthetic din po sa tignan. Lalo na po yung mga flower and yung lighting nila. Paano mo ma-rate ang food and drink na sinaserve nila? It's good naman. Narasyan. Bukod sa kanilang naggagandahang pool, elegant and modern villas, at masasarap na pagkain, Nuwan Farm and Resort is also a perfect place to house special events such as weddings, birthdays, and other special gatherings. Mayroon itong dalawang function hall that can accommodate up to 200 to 250 guests. All of this in one location. Ano pa nga ba ang hahanapin mo? Ang pagmamanage ng ganitong kalaking resort, hindi rin daw biro. Yung pag-operate ng isang resort, hindi talaga siya madali para sa isang owner din. Kasi kailangan mo din, kumbaga, malaman kung sino yung mga target market mo at sino yung mga competitors mo din. And then, syempre yun, sa pagtatayo kasi din ng resort, kailangan mo din, kumbaga, ng mga tao or yung mga staff na tutulong sa'yo para mapalago din yung negosyo mo. dun sa 7 taon na operasyon ng Nuwan Farm, yung mga challenges, nandyan pa rin ba? Actually, ma'am, yung mga challenges, hindi mo naman siya maiiwasan sa isang negosyo. Yun nga yung nabanggit ko nga po, minsan meron mahina or malakas. So kami, sa amin, ang gagawin namin doon, kumbaga, hahanap kami ng solusyon para ma-overcome yung mga challenges na yon. Like for example, yun nga, yung kumbaga, pag mahina, kailangan mong umisip kung ano yung mga marketing strategy na gagawin pagdating sa pagmamarket sa resort. Ganun po. So, isip ka ng, kumbaga, yung mga promotion na kailangan mong i-offer para at least mas tangkilikin yung resort. So, sa mga indoor venues namin, kahit na yun nga po, na medyo lean season or tag-ulan po, nagagamit pa rin naman siya dun sa mga, kumbaga, may gustong mag-celebrate po ng mga birthday or occasions po nila. At sa mga nagtatanong kung maganda ba ang kita sa mga ganitong klase ng negosyo? Maganda po talaga yung kita sa ganitong negosyo. Kasi hindi naman po lalaki si Nuwan kung
hindi naman po ganun kaganda yung pumapasok po sa akin, oo, yung income. And then, syempre, bukod din po doon, yun nga po, kailangan mo talagang mag-isip ng something new para mas lalo pang kumbaga, mag-boost pa yung sales or yung income ni New Wine. Ganito. Ano naman ang maaari mong maibahagi no, na advice sa ating mga kababayan? Actually, yung sa amin po, lalo na din po yung mga owners, masaya kami na nagiging isang inspirasyon po kami sa mga gustong magtayo ng isang resort katulad po ng New Wine. And then yung number one na magiging payo ko po sa kanila, yun po yung laging turo din sa amin ng owners po na yung customer satisfaction din. Kasi kailangan mong ibigay talaga yung best mo sa mga guests, lalo na kung may mga hinihingi sila or kung ano man yung mga needs pa na gusto nilang sa New One po. Kumbaga yung satisfaction yung number one kasi. And then, yun po, bukod sa satisfaction kasi yung customer satisfaction, yung pong sa facilities naman and then yung sa mga rooms natin, kailangan i-maintain yung cleanliness po ng resort. From a humble family rest house to a sought-after getaway destination, Nuwan Farm and Resort has transformed into more than just a place to relax. It's a place where magical memories are made, destined to last a lifetime. Tunay ngang biyaya ang Nuwan Farm and Resort para sa mga may-ari nito at patunay na sa tamang pagpaplano, dedikasyon at taus-pusong pagmamalasakit sa kanilang mga empleyado at customer, abot kamay ang tagumpay sa negosyo.